yeah. Among kasin. Ampay kasi. Upong gutak man lang kasi ito napasama kanya kita mesa nga parmasya. Oh, Dito'y basta ito sentro. one. Kita amumot nga sumurutak kini Kuya Jay, kini Spider, di doon agkabsa, sumurutak kanya da Jay Thailand. Sawadik ka. Exciting ka no? Apo, mayata, sumurutak samad. Amo matikin na thunders tayo. Oh, Kaya mapanakidrimin sa nga parmasya, mapanak kumatang tayo magbagada nga vitamin robust. robot. Hindi ka mapanak kay Jay. Amo may Jay. Second floor di tiyandaan. Di upper ground floor na. Mapanak Jay Iggy data. Umuwi sa karot. Nakadot nakapila Jay. Mga lakati SC line. Kako gumata ka man ti robust. Adoro lang ko yung robust. Nag-promote ka talaga. Gumata ka man ti doon nga karton ko na. Tapos, ipigsa naman tayo. Manong vitamin, sir? Tapos may mo alahin ito yun, todo na di Jay. May isang counter ka na ka, dadong nga tao. Ay, di amok no handa doble na. Di Jay, sir, kung halakad, sir, manong nga ba sing robot tayo? It's like total life death na ya. Apo, na yun, talaga ka loob labagat na tayo. Total life death na ya. Amo multipiling na. Wala. Imbag pa hindi ata. Ay, may bilang ka. Handa pa hindi nga te, as in te, ipanda ijay paper bag. Baba Citro. Ijay ko mama, babayo nga ipan. Agad, is osok na ijay. Best ko nga level, ti eye level. Total life sa data. Anyway, Ogo Thursday, ang natitapik mo kasi, kanya kaming kat kumalang hugutan, dato'y impeachment tayo. Sakmat bakit nangabak kami ni Alex Congratulations. Congratulations, palakpakan tayo. One. Ano, you do the honors or I do the honors first? Abom kasin, di Okay. panangabak ni Alex Iyala. Kunak mo, kaslaak lang ni Alex Iyala. Di Okay. panayirikan ti bagbagig. Uray no kasano iti kinairot, akin kinalaing iti kalaban ko. Jack sumukso ko. Si kalaing iti laban nga kayat ko ama pangamakabakan. Hey, kung may vitamins, hindi ka talaga susuko. Ay, hindi talaga. Vitamins R deta. Oo, 3 days yun. Ang nabalak mo. Oo. Ako nga may Castor J kasi. Ang katanga Napadasag na ibabay na minsan. Deta question kasi may isang ring mo nga tayo, Jay ko. AJ tennis court. When? Wala kasi. Top spin ko pa yan. Baka agan force error ka dita. Among kasi, naka-vitamin sa klakid de, or yan ang apektos. Akit na data sir mga rocket, akit ace ka dagos. Ay, so pa. Mabaling mo niya hanggang latang akpon-pontosan. Ibaybayag milatan, puro lab. Awan, ngayon ganapat ang dagat inemenyo, isuno ka tayo juice. Babawi ako, babawi rin siya. Lab ulit. Pabalik-balik. Juice no kan kasi na, puro juice latang. O ano pa iti hugot mo kasi? Iti tennis kami kasi. Alam mo latan maabag, ken maabag. Kasi tayo nabannog ko, kapay so na nabannog. Wala. No! Iso na iti premyo, uray mano nga set iti laban. Kabaila ka. Kaya deta. Kaya deta. Oray, 5 cents. Edi at atindag iti, dumanon iti 6 sets. Ay, 5 sets sa iti. Hindi ka obing akmal lang. 6 sets. Ay, 5 sets. Jore, di ka obing akmal. Jore, yan lang ako. Jore, mampay, J. Corte Principe, uno, J. Corte Ari. Kanang ka tayo, center court. Center court. Si Mako nakad nga center court. Ay, wala, nadagayam.
Ada sarming i-Jason sa the ceiling. Ni amo din. Aba na mesa. Glen apo ko, amom siya mo tayo magbaka. Awkward. Lalapit kasi. Sakot yung humugutan. Wan, sige. Amom ita impeachment, kada deta korte tayo kasi. Oo. Dapat ko mga main, sa balyan da deto ibang bagadan nga Latin. Nga anya, kasi. Nga day legal terms dan. Dapat sukatan dati Ilocano. May mayad. Wala man karon tingin naman na. Ada tayo korte na po. For Bueno. example, ibagada ko mga Sabina Duces Tecum. Aha. Di sukat na ko ma-DJ kat umay ka ditoy. Hindi ka no ibalitan ton Ipadamag, sinampahan na ng umay ka ditoy yung witness mula sa BPI ko. Tay kumamad sa pina ad testificandum. Wan. Timot sukat na ko ma ditoy kat agsao ka ditoy. Wan. Nakainan na si Benhor Abalos ng agsao ka ditoy para mamayang hapon. Ano pa, iti habeas corpus. Wan, mangmangig ko na ta. Wana. Siyempre, the writ of habeas corpus. Tiket na sa unday jay, irowaryo day tatao. Wan. Kan, ano pa iti pro bono. Wan, libre. Libre la data. Wan. Ano pa iti kasta, may data kasta, ti Latin. Lang ti hugot ko di jay. Hindi ka buklan na. Ti kabuklang na akit testi sa pinatestipikandong akit random na random. Allah, ngaro na. Hintayon ba, hintay ipatak na tayo paksilikan. Pagsilika. Ano dyan? Silika. Di na maawatan kami, hindi kita tatlo mga tao, tinagawatan dagat paksulay ka. Makancel to dito kasi. Alang ka na tayo. Iso nga ilawlawag yung kami. Makapabigla, di kita nga nagnagan kami, kanya na. Wan, at ano, di na pa, di na pa higit di amaw. Ala ka rodan. Makayaw, awan na daw eh. Iso pa ya. Ala, Roden, sawadik ka. Alright, dahil ito'y gayam kan pagayam yun. So, Pepe, Pepito. Alagat sinadalat ng agserbinyo, kagnyayo, Cho Facundo. Ay, tanda kayo. Akit, permi.